Sa isang normal na pamilya, ang mga magulang ang karaniwang nag-aalaga sa kanilang mga anak. Pero minsan ay may mga pamilya din kung saan mga pabayang magulang ang inaalagaan ng kanilang mga anak. Ikaw, kapuso, maayos ba ang relasyon mo sa iyong mga magulang? Dear Papa Dudut, ako po si Trevor, pero Trev na lang ang itawag nyo sa akin. 22 years old na ako at isang technical support specialist. Wala pa man akong 30 pero masasabi kong pagod na ako sa buhay. Araw-araw na lamang kasi ay puro pasakit na lamang ang ibinabato sa akin ng mundo o Papa Dudut. Araw-araw kong kumakain ng problema kaya siguro ni isang ngiti ay hindi ko na makita sa mga labi ko. Papa Dudut, simula pagkabata ay batak na ang katawan ko sa pagtatrabaho. 12 anyos pa lamang ako noon ay nagbubuhat na ako ng gulay sa palengke kapalit ng baon ko sa eskwelahan. Naranasan ko na rin noong maglinis ng windshield sa gitna ng kalsada. Nangalakal din ako, nagbenta ng sigarilyo at lahat ng pwedeng mapagkakakitaan ng isang bata ay nagawa ko na noon para lamang may makain at magamit sa eskwelahan. Pagsapit naman ng high school at college ay tumatambay ako noon sa mga bus terminal gamit ang lumang bisikleta ko na may sidecar para magbenta ng sigarilyo at tubig. Nag-part-time din ako sa computer shop at sumasideline sa construction. Lahat ng ito ay ginawa ko para lamang sa pag-aaral ko sa kursong Information Technology. Kahit ni isang tulong mula sa mga magulang ko ay wala akong natanggap, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay masaya ako na sa kabila ng hirap ng buhay ay nakapagtapos naman ako sa awa ng Diyos. O anak, tapos na ang graduation nyo? Tapos na ho. Hindi man lang kayo nagpunta. Pupunta naman talaga ako. Tignan mo nakabihis na ako. Sayang hindi ako nakaabot. Alam nyo ba na mag-isa ako nagmarcha? Nagpahuli na nga ako eh. Umasa ako na late lang kayo. Yun pala hindi talaga kayo pupunta. Kasasabi ko nga lang sa'yo na pupunta naman ako. Akala ko kasi mahaba pa yung graduation nyo. Mabilis lang pala natapos. Sana kahit konti nag-effort kayo ngayong graduation ko. Yun lang naman yung hiling ko sa inyo eh. Hindi nyo pa nagawa. Kasalanan mo rin naman. Kagabi mo lang sinabi sa akin. Paano ko kayo sasabihan kung palagi kayong nasa labas kasama yung boyfriend nyo? Pag uwi nyo lagi kayong lasing tapos maghapon kayong tulog. Sinabi ko naman sa inyo na alas 8 yung graduation namin eh. Alas 9 na nga ako nagising. Tapos nagkwentuhan pa kami ni Marlon. Hindi ko na namalayan yung oras. Mas importante pa kasi yung boyfriend nyo kaysa sa akin. Hayaan mo na. Kahit sisihin mo pa ako tapos na yung graduation nyo, wala na tayong magagawa dyan. Mila, ready ka na? Oh, Marlon, nandiyan ka na pala. Ang bilis mo naman. Kakatext ko lang sa'yo Mabagal ka lang talaga kumilos. Uy Trev, graduation nyo pala. Congratulations. Salamat. Ano, tara na? Teka, saan kayo pupunta? Kakain kami sa labas. Sayang naman yung damit at makeup ko kung hindi ako lalabas. Grabe naman kayo ma. May oras kayong kumain sa labas kasama yung boyfriend nyo? Tapos ako di nyo man lang ako mabigyan ng oras? Ano ba, Treb? Para graduation lang eh. Hindi lang ako nakasipot, galit na galit ka na. Kaya kayo iniwan ni Papa eh, dahil sa ugali nyong yan. Nagbubuhay dalaga pa rin kayo kahit na alam nyo na marami kayong obligasyon. Anong sabi mo? Ang sabi ko, kaya kayo iniwan ni… Wag na wag mong kukwestiyonin ang pagkatao ko. Hindi pa kita iniluluwal, pinaghihirapan na kita. Ako ang bumuhay sa'yo. Bumuhay? Iniluwal nyo lang ako, ma. Pero hindi kayo ang bumuhay sa akin.
Ako ang bumuhay sa sarili ko. Nagtrabaho ako para lang makuha lahat ng mga pangangailangan ko. Hoy Treb, ba't ganyan ka sumagot sa mama mo? May pinag-aralan ka ba talaga? Lumalaki kang bastos ah. Isa ka pa eh. Sobrang bad influence mo kay mama. Pareho lang kayo. Kung umasta ka, daig mo pa babae. Ang liit na bagay lang niyang graduation na yan. Pinapapunta mo pa mama mo wala din naman siya mapapala doon. Bakit? May medal ka ba? Wala naman di ba? Munti ka na nga hindi makapasa eh. Bakit ka ba nakikialam sa buhay namin ng pamilya ko? Labas ka na dito. Boyfriend ka lang ni mama para sabihin ko sa'yo. Ba sumusobra ka na? Tama na yan! Hoy, ikaw bata ka. Ayus-ayusin mong pananalita mo ha. Hindi porket nakapagtapos ka na ganyan ka na umasta. Tandaan mo, nanay mo pa rin ako! Nanay? Tingnan nyo nga. Tanghali na pero wala man lang akong makitang pagkain na nakahain sa lamesa. Ganyan ba, nanay? Bakit naman kita ipagluluto ng pananghalian kung ganyan kabastos ang ugali mo? Bahala kayo magluto dyan! Tara na nga, Marlon! Pesting buhay to! Binigyan ako ng anak na walang modo! Papa Dudut, kailanman ay hindi ko naramdaman ang pagmamahal ni Mama. Mas importante sa kanya ang mga lakad niya. Hindi bali nang wala kaming makain basta makalabas siya kasama ng mga kaibigan niya. Mas mahal niya ang mga material na bagay kesa sa aming mga anak niya. Para siyang teenager na nagrebelde. Kung kailan tumanda na ay saka siya nagbuhay dalaga. Simula nung iwan siya ni Papa ay tinalikuran na rin ni Mama ang obligasyon niya sa aming magkakapatid. Hindi ko alam kung ano ang naging rason ng hiwalayan ng mga magulang ko basta ang naririnig ko mula sa mga chismis ng kapitbahay namin ay iniwan ni Papa si Mama dahil sa ugali nito. Palainom kasi at mabarkada si Mama at yon ang laging pinag-aawayan nilang dalawa. Pagkatapos ng hiwalayan ay hindi na mabilang sa daliri ang mga naging boyfriend ni Mama. Ang latest nga ay si Marlon na nakilala niya sa isang bar. Tanggap ko naman, Papa Dudut, kung magkaroon man ng bagong asawa si Mama. Ang hindi ko lang gusto kasi ay ang lalaking tipo ni Mama ay puro mga bad boy o sa madaling salita ay mga lalaking walang kwenta. Mabait naman nung una si Marlon, syempre nanliligaw pa lamang siya noon. Pero nang sagutin na siya ni Mama ay lumabas na ang totoong ugali niya. Suwapang siya, Papa Dudut, at tulad ni Mama ay mahilig ding mag-inom. Siguro nga ay meant to be talaga silang dalawa dahil pareho silang walang kwenta. Ang problema ko lamang sa kanila, Papa Dudut, ay sinasaktan niya kaming magkakapatid. Kuya Marlon, totoo ba na sinaktan mo si Trisha? Bakit? Nagsumbong ba sa'yo yung kapatid mo? Nakita ko yung pasa niya sa braso. Bakit mo naman sinaktan yung kapatid ko? Itanong mo sa kanya. Yung babaeng yun, masyadong matabilang dila. Utusan lang na bumili ng alak ang dami ng sinabi. Siyempre, magagalit yun. Pera niya ginagamit niyo pambili ng alak niyo. Ang laki-laki mong tao, hindi ka marunong magbanat ng buto? Sa amin mo pa inaasa yung bisyo mo? Nung sabi mo? O bakit? Totoo naman Simula nang tumira ka dito, sa amin ka umaasa. Ultimo pang inom mo kami pa gumagastos. Nasaan ang hiya mo? Kung makaasta ka, akala mo ikaw ang padre di pamilya sa bahay na to Hoy, para malaman mo, ako ang pinakamatandang lalaki sa pamamahay na to. Ako ang dapat nasusunod kaya wala ang karapatang bastusin ako. Bakit naman kita susundin? Kung tutusin, wala ka naman silbi rito kundi maging palamunin Anong sabi mo? Gusto mo bang makatikim sa akin Pasalamat ka na ng nanay mo kaya hindi kita mapatul-patulan. Ang sabihin mo, puro angas ka lang. Huwag mong sinusubukan pasensya ko Nagtitimpi lang ako. Kapag ako napuno sa'yo, makakatikim ka talaga sa akin. Sige, gawin mo. Hindi kita atrasan. Kapatid ko yung sinaktan mo kaya talagang hindi ko palalampasin yung ginawa mo. Talaga lang Talaga? Hindi ako papayag na palamunin ka na nga rito, nananakit ka pa. Tarantado ka! Liga nga rito! Aray! Mana ka talaga sa tatay mong pulpul Wala ka respetong hayop ka! Ikaw ang hayop! Pumapatol ka sa mas bata sa'yo! Dapat lang naturuan ka ng leksyon! Hoy! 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 Anong ginagawa niyo? Tumigil nga kayo! Ma, kausapin mo yung palamunin mong lalaki
Sabi mo sa kanya na ilugar niya yung sarili niya dito sa bahay. Ano bang ginagawa niyong dalawa, ha? Pasalamat ka inawat ako ng mama mo. Akala mo kung sino ka matapang. Wala ka naman palang binatbat. Ano ba? Hindi ba kayo titigil? Para kayong mga bata. Ikaw, Trev, anong ginagawa mo? Bakit mo inaaway si Marlon? Ako pa talaga tatanungin nyo niyan? Siya nagsimula eh. Siya tanungin nyo. Ikaw nga tinatanong ko, di ba? Bakit mo ko utusang magtanong pa sa iba? Sinaktan niya si Trisha. Yun lang? Ang uwi nyo? Dapat lang kayong disiplinahing magkapatid. Lumalaki kayong walang galang. Kami pa talaga ang walang galang? Sino ba nagpalaki sa amin? Tignan mo, napakabastos ng bunganga mong bata ka. Sana hindi na lang ikaw ang naging nanay namin. Magsama kayo. Hoy! Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita! Kayo mag-usap niyang boyfriend mong bano. Hindi pa ako tapos sa'yo. Bumalik ka rito. Hoy, linisin mo yung mga kinalat mong bote ha. Para may pakinabang ka dito. Ah, matigas ka ha? Tignan ko nga kung mas matigas yung ulo mo kaysa sa bote na to. Papadudot ganon na talaga ang ugali ni Kuya Marlon, patilikod siya kung tumira. At ang araw na yon ay kinailangang tahiin ang ulo ko dahil grabe ang tinamukong sugat matapos akong hampasin ni Kuya Marlon ng bote. Ang nakakainis ay sa halip na ako ang kampihan dahil ako ang napuruhan ay ako pa ang sinisisi ni Mama. Masyado raw kasi akong matapang at walang galang sa mga nakakatanda kaya deserve ko raw ang nangyari sa akin. Kung matalino lang daw ako ay dapat hindi ako pumapatol sa mga taong lasing. Ang malala pa, Papadudot, ay hindi man lang nila ako tinulungang itakbo sa ospital. Duguan ako nagpunta sa pagamutan kasama ang kapatid kong si Trisha. Ni isang beses ay hindi man lamang ako dinalaw o sinamahan ni Mama sa ospital. Parang wala lang sa kanya ang nangyari, imbes na panagutin niya ang gumawa sa akin noon, ay hindi ko man lang naramdaman ang concern niya sa akin. Ako lahat ang nagbayad sa mga ginastos ko sa ospital. Maski gamot lang sana ay wala man lang silang inambag, Papadudot. Pagdating ko sa bahay ay hindi na ulit namin pinag-usapan pa ang mga nangyari. Nang mga panahon na yon ay punong-puno na talaga ako kaya naisipan kong isama si Trisha at naglayas kaming dalawa, Papadudot. Malakas ang loob kong umalis dahil sa pag-aakala ko ay may tatay akong matatakbuhan. Yun nga lang, Papadudot, ang amang inaasahan kong tutulong sa aming magkapatid ay tulad lang din pala ni Mama na walang pakialam sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa Quezon City namin nahanap ang tatay namin, Papadudot. Mag-isa lamang itong nakatira sa inuupahan niyang apartment. Hindi kalakihan ang tinitirhan nito pero para sa isang lalaki na mag-isa lamang ay sapat na ang sukat noon para sa kanya. Nung malaman ni Papa ang nangyari sa amin ay natuwa ako na kinupkup niya kami sa kanyang tinutuluyan. Akala ko noon ay magiging maayos na ang buhay namin dahil nasa tamang tao na kami. Pero akala ko lamang pala ang lahat ng yon, Papadudot. Kung ano kasi ang ugali ni Mama ay mas masahol pa pala si Papa. Papadudot, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot ang tatay namin. Maliban dito ay mahilig din siyang mag-inom tulad ni Mama. Mabait siya kapag wala sa impluwensya pero paglasing na siya at may tama na ng droga ay nasasaktan din niya kami. Minsan, mas malala pa nga ang nagagawa niya sa amin kapag hindi namin siya nabibigyan ng pera pambili ng bawal na gamot. Minsan, ang kinikita namin sa trabaho ay napupunta lamang sa mga bisyo niya, Papadudot. Tiniis namin pareho ni Trisha ang ugaling yon ni Papa. Kumpara sa bahay nila Mama ay kaya kong tiisin si Papa dahil kalimitan naman siyang wala sa apartment. Ang problema nga lang, Papadudot, nung wala na siyang makuhang pera sa amin ay sinubukan niyang ibugaw si Trisha. Doon na po ako napuno at nagalit sa tatay ko. Oh,
Anak, para saan yan? Ba't ka nag-iimpake? Aalis na kami dito. Ha? Bakit kayo aalis? Hindi mo alam kung bakit? Pa, ibinubugaw mo si Trisha sa mga kaibigan mo. Sarili mong anak yun. Paano mo naisip na gawin yun sa kanya? Pasensya ka na. Hindi naman natuloy eh. Mabuti na lang talaga hindi natuloy. Dahil pag nagkataon, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa inyo pag may gumalaw sa kapatid ko. Ayusin mo pananalita mo. Tatay mo kausap mo. Bakit? May karapatan akong magalit. Anak mo kami. Tapos ganyan ang gagawin mo sa amin? Kaya mo kaming ipagpalit para saan? Para sa drugs mo? Yang bunganga mo. Baka marinig tayo dito. Gusto mo bang mahuli ako, ha? Mas mabuti na yon kaysa ibugaw mo si Trisha. Ipapakulong mo sarili mong tatay? Ibang klase ka rin ah. Sige, kung gusto nyong lumayas dito, umalis kayo. Akala mo pipigilan ko kayong dalawa? Mga walang kwenta. Kayong walang kwenta. Mag-aanak-anak kayo tapos pababayaan nyo lang. Sana hindi na lang kayo nag-anak kung hindi nyo rin naman pala kaya alagaan. Ang tanda-tanda mo na, magpapaalaga ka pa. Eh kayo nga yung mas matanda sa amin pero kami naman ang nag-aalaga sa inyo. Kanina ka pa ha? Namumuro ka na sa akin. Bakit? Sasaktan nyo rin ako tulad ng ginagawa sa akin nila mama? Wag mo kong itutulad sa nanay mo. Kumpara sa babaeng yon, mas mabuti akong magulang kaysa sa kanya. Anong mas mabuti? Pareho lang naman kayong dalawa. Pareho kayong pabaya. Pinabayaan nyo kaming magkapatid. Kasalanan yan lahat ng mama mo. Naku, wag na kayong magsisihan. Para kayong tanga. Kahit tanungin mo pa si Trisha, pareho lang kami ng nararamdaman. Lumaki kami na parang walang mga magulang. Eh di sorry, ako na ang pabayang ama. Alam ko naman yun. Wala na akong magagawa kung ganito talaga ako. Alam mo pa, sana magbago ka na. Darating din tayo dyan. Pero hayaan mo munang enjoyin kong buhay ko. Bahala nga kayo. San kayo titira niyan ngayon? Babalik kayo kay Mila. Hindi na kami babalik doon. Eh saan kayo pupunta? Bahala na. Kung saan man kami dali ng mga paa namin, edi doon kami. Hindi ko na kayo pipigilan. Desisyon nyo yan eh. Alis na kami mamaya pagkatapos man ng halian. Okay, basta wag mo lang ipagsasabi kung ano yung mga nakita mo rito ha. Huwag ipagsabi yung mga nakita rito. Naisip nyo pa yan? Ewan ko sa inyo pa. Magbago na kayo bago pa mahuli ang lahat. Pabayaan mo na lang ako. Ano, sigurado ka na sa desisyon nyo ha? Wala nang bawian. Oo talaga, wala nang bawian. Salamat na lang sa lahat. Papadudot aaminin ko na magkahalong pride at sama ng loob ang naging dahilan kung bakit umalis kami sa bahay ni Papa. Okay lang sana kung ako lamang ang umalis. Kaso hindi ko naisip na kasama ko pala si Trisha. Pati tuloy siya ay nadamay sa problema ko. Pero sa kabilang banda ay naisip ko rin na mas okay na rin na kasama ko siya kesa naman maibugaw siya ng tatay naming walang kwenta. Kung saan-saan kami nakitira noon, Papa Dudut. Nakitira kami sa mga kaibigan ko, sa mga kakilala ni Trisha at maging sa ibang kamag-anak. Kaso nga lang ay dumating noon ang panahon na hindi na kami kayang suportahan ng mga kamag-anak at kaibigan namin. Kaya napilitan kaming umalis din. May mga panahon pa nga, Papa Dudut, na sa lansangan kami natutulog ni Trisha dahil lang ayaw kong pumayag na bumalik kina nanay. Doon ko lang napagtanto na bilang lang palang maituturing kong totoong kaibigan. Ganon pa man ay hindi ko naman sila sinisisi, Papa Dudut. Mahirap din naman kasi ang umampo ng dalawang tao sa panahon kung saan ay naghihirap ang karamihan. Mismo nga naming kadugo ay hindi kami matulungan, ibang tao pa kaya. Kaya naman kahit na ganoon ay wala akong tampo sa kanila, mas nagtampo ako sa dalawang magulang ko na dapat ay siyang gumagabay at nag-aalaga sa aming magkapatid. Wala kaming ilaw ng tahanan, wala din kaming padre de pamilya na sana'y nagsisilbing haligi ng aming pamilya. Papadudot dahil sa gutom at walang matirhan ay napilitan kaming bumalik ni Trisha kay mama. Wala akong choice kundi ang lunukin ang pride ko dahil wala na talaga kaming mapuntahan noon. Sa pagbabalik ay ang boyfriend ni mama ang agad na sumalubong sa amin.
Uy, may nagbabalik ka. Ano, Treb? Kamusta na ang buhay natin ngayon? Nasaan si Mama? Nasa loob. Mila! Lumabas ka rito! May naghahanap sa'yo! Sino? Oh! Anong ginagawa niyo rito? Ma, babalik na kami ni Trisha dito sa bahay. Wala kayo na pala sa paglalayas nyo, no? May palayas-layas pa kasing nalalaman. Dinamay mo pa ang kapatid mo. Asa na kayo ng tapang mo? Tumigil ka na dyan, Marlon. Magsisimula ka na naman. Hala, pumasok na kayo sa loob. Salamat. Ops! Teka lang! Ganon-ganon na lang yon? Bakit? Ano pa bang gusto mo mangyari? Siyempre, bago natin sila tanggapin ulit dito sa bahay, kailangan muna nila mag-sorry sa mga ginawa nila. Mag-sorry para saan? Sa pambabastos mo sa amin ng mama mo. Ma, Tama nga naman si Marlon. Kailangan matuto kayo ng leksyon. Ganyan ang napapala ng mga batang walang respeto sa nakatatanda. Ma, gusto mo na mag-sorry ako sa boyfriend mo? Ano yun? Magsusorry ako kasi muntik niya ako mapatay? Ako pa hihingi ng tawad kasi sinaktan niya kami? Ayaw mo bang bumalik dito? Sige, magmatigas ka pa. Hindi ako hihingi ng tawad sa'yo. Ikaw nga dapat na mag-sorry sa amin eh. Tingnan mo tong anak mo. Nagmana yata sa'yo eh. Ang tigas ng ulo. Mag-sorry ka na lang kasi, Treb. Ma-pride ka pa eh. Okay lang naman kung ayaw mo mag-sorry. Umalis na lang kayo kung ayaw mo ibaba yung pride mo. Hinding-hindi ako magsusorry sa'yo. Eh di lumayas na kayo. Bakit ba ikaw ang nagdedesisyon sa pamamahay na to? Hindi naman ikaw ang tatay namin ah. Alam mo, umalis na lang kayo. Ang tahimik ng buhay ko simula nung umalis ka, Treb. Ngayon manggugulo ka ulit? Ma, pinapalayas mo kami? Anak mo kami. Mas pinili mong umalis dito, di ba? Di panindigan mo. Ikaw na nga pinagbibigyan namin eh. Ikaw may kailangan sa amin tapos ikaw pa tong matigas? Para sorry lang eh, hindi pa magawa. Ma naman, huwag kang ganyan. Tsaka kausapin mo nga tong boyfriend mo. Balikan mo na lang kami kapag marunong ka nang humingi ng tawad. Marlon, pumasok ka na. Kahit si Trisha na lang ang kunin nyo. Wag na ako. Hinding-hindi ko gagawin yung gusto nyo mangyari. Mas pipiliin ko pa na tumira sa kalsada kesa magpakumbaba sa mga tao na hindi naman deserve ang sorry ko. Bahala ka sa buhay mo. Simula ngayon, wala na akong anak na tulad mo. Wala na akong pakialam kahit saan ka pa tumira. Tandaan nyo tong araw na to, ma. Dahil hinding-hindi ko makakalimutan lahat ng mga sinabi nyo. Alis na! Dami mong satsat eh. Alam ko na ma-pride talaga akong tao. Hindi ko lang talaga kayang tanggapin ang paghahari-harian ni Kuya Marlon sa pamamahay namin. Marunong ako mag-sorry kapag ako ang nakasakit pero sa pagkakataong yon ay hindi ako ang may kasalanan sa mga nangyari kundi sina Mama at Kuya Marlon mismo. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay hindi ko talaga lubos maisip kung bakit kami natitiis ni Mama. Sobra-sobrang pagmamahal niya kay Kuya Marlon sa puntong mas pipiliin niya ang lalaki niya kesa sa kapakanan namin ng kapatid ko. Dahil ilang araw din akong hindi nakapasok sa trabaho ay muntik na akong matanggal sa pinapasukan ko. Mabuti na lamang at mabait ang amo ko, Papa Dudut. In-explain ko sa kanya lahat ng nangyari at naintindihan naman niya ang pinagdadaanan ko. Nagpatuloy ako sa trabaho ko bilang delivery boy at ang maganda pa rito ay pinayagan ako ng amo ko na pansamantala munang magstay sa refilling station kung saan ako nagtatrabaho. May maliit itong kwarto sa likuran ng kanilang pwesto, doon ako pansamantalang tumira ng ilang buwan. Papa Dudut, nag-ipon ako ng pera. Yon ang naging priority ko. Pinilit kong maging masinop sa pera habang malayo ako sa pamilya. Paminsan-minsan ay lumalapit sa akin si Trisha para humingi ng pera at binibigyan ko naman siya kapag nakakaluwag ako. Papa Dudut, ilang buwan ding nanahimik ang buhay ko hanggang sa dumating ang araw nang mabalitaan ko na isinugod sa ospital si Mama Mila. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkaroon ng severe bronchitis si Mama, Papa Dudut.
Matagal na pala niyang nararamdaman ang mga sintomas nito pero hindi niya ito pinansin. Kaya noong lumala na ang sakit niya ay huli na ang lahat. Nauwi ang sakit niya sa pneumonia at respiratory failure. Kinailangan na niyang gumamit ng oxygen dahil hirap na siyang huminga. Bawat galaw niya ay hinihingal na siya. Hindi na siya makalabas ng bahay at hindi na makalakad at palagi na lamang nakahiga. Mabilis na tumamlay si mama, namayat siya at humina ang kanyang katawan. Dahil sa mga nangyari ay kinailangan kong umuwi, Papa Dudut. Bigla na lang kasing nawala si Kuya Marlon matapos makita ang mga nangyari kay mama. Ang sabi ni Kuya Marlon ay ayaw daw niyang mag-alaga ng sakiting tao kaya agad siyang nakipaghiwalay. Sa isang iglap ay naiwang mag-isa si mama at mabuti na lang Papa Dudut at nandun pa rin kaming mga anak niya na siyang nag-alaga sa kanya. Sobrang hirap ng buhay namin noon, Papa Dudut. Ako ang namumroblema sa lahat ng mga gastusin. Lahat na yata ng kakilala ko ay nautangan ko para lamang sa gamot at oxygen ni mama. Munting na akong sumuko noon dahil hindi ko na alam kung paano ko babalansehin ang pagkayod at pag-aalaga kay mama. Lahat na lang ng problema ng pamilya namin ay ako na ang humarap. Pero kahit na ganoon, kahit na malaki ang galit ko sa nanay ko, ay hindi ko naman magawang pabayaan na lamang siya. Kaya sa huli ako pa rin ang nag-alaga at nagbantay sa kanya, Papa Dudut. Ma, liga. Kumain ka na. Anong niluto mo? Itlog. Itlog na naman? Wala na ba tayong ibang ulam? Wala tayong pambili ng ibang ulam eh. Paubos na rin yung sinahod ko. Kailangan pa nating i-budget yung natira para sa mga susunod na araw. Itlog. Kaninang umaga. Itlog na naman ngayon? Magtiis na lang muna tayo. Ang mahal kasi ng gamot mo eh. Pesting buhay to. Wala man lang matinong tao na nag-aalaga sa akin. Ma, may sakit ka na't lahat, ganyan ka pa rin magsalita. Kung aayusin ko ba pananalita ko, gagaling ba ako? Hindi naman, di ba? Pero subukan mo namang magpakumbaba kahit ngayon lang. Ang taas pa rin kasi ng ere mo eh. Kayo na nga lang tong nangangailangan ng tulong tapos ganyan pa rin ang ugali nyo hanggang ngayon. Anong magagawa ng pagpapakumbaba ko? Meron ba? Meron ma. Baka sakaling kaawaan ka ng Diyos. Alam nyo, kaya ayaw tayong tulungan ng ibang tao kasi sobrang sama nyo sa totoo lang. Sorry ma, alam ko na may sakit ka pero kailangan mong marinig ang katotohanan. Yung ibang tao, ayaw magbigay ng tulong sa atin. Alam nyo kung bakit? Dahil sa mga pinaggagawa nyo nung malakas pa kayo. Ang taas kasi ng tingin nyo sa sarili nyo eh. Tingin nyo sa ibang tao mas mababa kaysa sa inyo. Sakit lang to. Gagaling din ako. At yung mga ayaw tumulong, edi wag silang tumulong. Grabe ma. Hirap na nga kayong huminga, ganyan pa rin ang ugali nyo. Pinipilit nyo bang maging masamang damo para tumagal pa buhay nyo? Para hindi kayo mamatay? Kasabihan lang yun ma, hindi totoo yun. Ano bang ipinaglalaban mo? Gusto mo kaawaan ko sarili ko? Hindi ma. Ang gusto ko, kaawaan mo ako. Ako ang naghihirap para mabantayan ka. Ako na pinabayaan mo pero inaalagaan ka. Yung problema mo ngayon, ako ang namomroblema. Pero ni minsan, pinroblema mo ba yung mga problema ko noon? Hindi naman, di ba? Wala kang ang paki sa akin. Tinalayas mo pa nga ako eh. Mas mahalaga sa'yo yung Marlon na yun. Pero nasa na siya ngayon? Mas mabilis pa sa alas 4 na tumakas simula nung malaman niyang may sakit ka. Pagod na ako ma. Ang bata-bata ko pa pero pagod na ako sa buhay ko.
Kailan ba ako makakaranas na maging masaya? Kailan ko ba mararanasang guminhawa? Pinaglihim mo ba ako sa problema? Kasi hindi na ako tinantanan ng mga problema ko eh. Eddie, iwan mo na ako kung pagod ka na. Pabayaan mo na ako. Umalis ka na. Magpakasaya ka. Antayin mo na lang akong mamatay dito. Kung pwede lang sana ma, kung pwede lang. Matagal ko nang ginawa yun. Kung tutuusin nung tinawagan ako ni Trisha para sabihin tong kalagayan mo, pwede naman na hindi ko na lang pinansin yun eh. Pero nandito ako ngayon. Hindi ko alam kung bakit pero basta ang alam ko lang, nanay kita at hindi maaatim ng puso ko na naghihirap yung babaeng nagluwal sa akin. Kahit na matagal mo na akong pinabayaan. Ang gusto ko lang naman mapagtanto mo na nandito pa rin kami. Nandito pa rin kami ng mga anak mo. Hindi ka namin iniwan sa kabila ng mga ginawa mo sa amin. Pinapaalala ko lang, baka kasi nakalimutan mo na eh. Magkakasama nga tayo noon dito sa bahay pero daig pa namin ni Trisha na walang nanay. Daig pa namin yung parang inabando na. Yung mga bagay na yun man lang sana magpaunawa sa'yo na sobrang mali yung mga naging desisyon mo noon. Ngayon may pagkakataon pa ma. Pwede ka pang magbago. Pwede ka pang bumawi. Yun ang gusto kong gawin mo. Ang magpakananay sa amin na dapat noon mo pa ginawa. Tapos ka na, ha? Tapos ka na sa mga pagngangawa mo? Kung tapos ka na, iwan mo na yung pagkain ko. Nakaka-high blood ka. Ang drama mo. Kahit anong iyak pa ang gawin mo dyan, wala kang makukuhang award. Hindi pa nga ako magaling. Sinusumbat mo na yung mga ginagawa mo. Kung ganyan ka din lang, umalis ka na at huwag ka nang bumalik. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Buisit! Bahala ka nga sa buhay mo ma. Kayo na nga lang tong tinutulungan eh. Kayo pa galit. Papadudot kahit ganoon ang mga sinabi sa akin ni Mama ay hindi ko pa rin siya iniwanan. Hindi ko alam kung bakit. Kung tutuusin ay dapat bato na ang puso ko pagdating sa kanya dahil sa dami ng kasalanang nagawa niya sa akin. Pero at the end of the day ay nanay ko pa rin siya at kahit gaano pa kasakit, ang mga ginawa niya sa akin ay hindi ko kaya na hayaan na lamang siyang mag-isa. Sinubukan ko humingi ng tulong kay Papa pero pinagtabuyan lamang niya ako. Wala na raw siyang responsibilidad kay Mama simula noong nagloko ito at kahit mamatay pa raw siya ay wala na siyang pakialam dito. Kung kani-kanino na ako lumapit noon para lamang makahingi ng pampagamot ni Mama. Lumapit ako kay Congressman pati na rin sa mga NGO. And thankful naman ako, Papa Dudut, na may mga taong tumutulong. Pero ang problema kasi nakakahiya nang bumalik ulit sa kanila kapag naubusan na kami ng pera. Yung araw-araw na sinasahod ko kasi bilang delivery boy ay pang isang araw lamang nagamutan ni Mama. Papadudot dahil hindi diretsong nakakainom ng gamot si Mama ay mas lalong bumaba ang kalusugan nito. Dumating noon sa puntong nagka-impeksyon na rin ang baga nito at pati puso niya ay naapektuhan na rin. Lumala nang lumala ang lagay ni Mama hanggang sa binawian na nga siya ng buhay. Teka, anong oras na ba? Ala, 11:00 na pala ng gabi. Sakto may mga nakiramay kanina na nagdala ng kape at biskwit. Makapagkape nga, sundutan ko na rin ang pahinga sandali. Sarap umunat. Anak, Oh, anong ginagawa mo dito? nakita ko yung post ni Trisha.
Pasensya na, ngayon ko lang nabalitaan. Ngayon ka lang magpapakita kung kailan patay na si Mama? Sobrang dami ko kasing ginagawa eh. Hindi ko na… Sana pinanindigan mo na yung mga sinabi mo noon. Hindi ka naman nag-alala sa kanya kahit konti di ba? Bakit nagpunta ka pa dito? Nagpunta ako rito para sa inyo, hindi para sa nanay nyo. Gusto ko lang kayong kumustahin. Alam kong mahirap mawala ng magulang. Matagal na kaming walang mga magulang. Bata pa lang ako, tanggap ko na nawala na akong nanay at tatay. Hindi na bago sa akin to. Anak, huwag ka naman ganyan sa amin. Bakit? Wala ba akong karapatang magalit? Ako ang nagpakananay at nagpakatatay sa kapatid ko simula nung talikuran ninyo kami. Hindi ba ako pwedeng magalit? Ano? Dahil magulang ko kayo? Kailangan ko kayong irespeto? Ganun ba yon? Pa, sa tingin mo, deserve mo na makatanggap ng respeto mula sa akin? Pagbali-baliktarin mo man ang mundo, kami pa rin ang magulang mo. Ha? Ano ba ang definisyon mo ng magulang? Kasi para sa akin, ang magulang, sila ang pundasyon ng mga anak eh. Sa inyo dapat natututo ang mga anak. Sa inyo dapat magkaroon ng inspirasyon. Kayo ang dapat na gumagabay at nagbabantay sa mga anak ninyo. Ginawa nyo ba yun sa amin? Ni minsan hindi nyo ginawa yun. Kaya kahit balibalik ta rin ang mundo, hindi ko kayo matatawag na magulang ko. Binuo nyo kami, oo. Pero hanggang dun lang yun. Patawarin mo na lang kami. Patay na nga si Mila oh. Magtatanim ka pa ba ng galit sa taong patay na? Ginamit mo pa si Mama para humingi ng tawad. Alam mo ba kung ano yung masakit? Namatay si Mama na hindi man lang nagbabago ang tingin niya sa amin. Nawala na lang siya nang hindi man lang inako yung mga maling ginawa niya. Pinanindigan niya lahat ng mga naging desisyon niya hanggang sa huling hininga niya. Alam mo kung gaano kasakit yun? Wala man lang siyang pagsisisi, tapos gusto mo na patawarin ko na lang kayo? Patawarin ko kayo kasi ganito yung buhay ko? Patawarin ko kayo kasi naging pabaya kayo? Hindi ganun kadali yun. Mas gagaan ang loob mo kapag wala kang sama ng loob sa dibdib. Mas bubuti ang buhay mo kapag pinatawad mo ang mga taong nakasakit sa iyo, anak. Huwag mong alagaan yung mga hinanakit mo sa buhay. Ang daling sabihin yan eh kasi hindi nyo naman naranasan yung buhay na dinanas ko. Ako lahat yung sumalo. Lahat ng responsibilidad, ako lahat. Wala naman akong pagpipilian eh. Pasensya ka na kung naging pabaya kaming magulang sa inyong magkapatid. Ako na ang humihingi ng tawad sa ngalan ng mama mo. Patawarin mo na kami. Ang Diyos nga, marunong magpatawad eh. Hindi naman ako Diyos. Tao lang ako. Tao lang ako na may pangangailangan. Tao lang ako na naghahangad ng pagmamahal mula sa mga magulang. Sa totoo lang, hindi pa ako nangangalahati sa buhay ko, pero gusto ko nang mawala sa mundo. Gusto ko nang sumuko. Huwag kang sumuko. Gawin mo tong panimula. Bumangon ka. Kung ayaw mo kaming patawarin, sige, karapatan mo yan. Pero tulad ng sabi mo, bata ka pa, kaya marami ka pang pwedeng gawin. Sobrang hirap pa. Kung alam mo lang, sobrang hirap. Ang dami mo nang pinagdaanan, di ba? Nalampasan mo naman lahat. Ano pa bang hindi mo kaya sa puntong to? Alam ko, sobra-sobra ang naging pasakit namin sa iyo. Huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng araw na to, hindi na ako magpapakita. Pero bago ako umalis, gusto ko lang malaman nyo na kahit ganito ako, mahal ko kayo. Kung gusto mong makita si Mama, pumasok ka na lang sa loob. Salamat anak. Balang araw, siguro mapapatawad din kita. Siguro kapag umayos na ang buhay ko, kapag naabot ko na yung mga pangarap ko, baka naman pagdating ng panahon na yon, lumambot din ang puso ko para patawarin ka. Pero sa ngayon, hayaan mo muna akong magalit. Kahit yun lang ang ibigay mo sa akin. Kasi kung ako ang tatanungin, puro galit lang ang nararamdaman ko para sa'yo. Wala nang iba.
Pagkatapos ng araw na yon ay hindi na nga nagpakita pa ulit sa amin si Papa. Nabalitaan ko na lamang na nahuli siya sa kalagitnaan ng paggamit niya ng bawal na gamot matapos ma-raid ang apartment nito. Papa Dudut, hindi ko alam kung papaano ako magsisimula noon. Sobrang lugmok na ang buhay namin. Patong-patong na ang utang ko at halos walang nagtatagal na pera sa mga kamay ko. Sa huli ay tinanggap ko na lamang na hindi talaga ako nabiyayaan ng magandang pamilya. Ganon pa man ay pinilit kong bumangon muli. Nang mga panahong yon ay namasukan bilang kasambahay si Trisha samantalang ako ay sinubukan kong maghanap ng mas magandang trabaho. Nang tulungan kaming magkapatid hanggang sa isang oportunidad ang kumatok sa buhay ko. Isang bagong tayong kumpanyang nangangailangan ng empleyado. Bilang nakapagtapos naman ako ng information technology, ginamit ko ito para makapasok sa kanila. Sa awa ng Diyos ay natanggap naman ako at unti-unti ay nakatayo ulit kami sa pagkakadapa. Nag-ipon ako, Papa Dudut, alam ko kung gaano kahirap kumita ng pera kaya pinagsikapan kong mag-ipon. Hindi naglaon ay nakahanap naman si Trisha ng trabaho sa ibang bansa. Unti-unti ay binubuo na naming pareho ang buhay namin. Wala man kaming maituturing na magulang ay hindi namin pinabayaan ang isa't isa. Ngayon ay may pamilya na si Trisha at nakatira sa probinsya, samantalang ako ay nananatili pa rin sa kumpanyang pinapasukan ko at patuloy sa pag-abot ng mga pangarap ko. Alam kong marami pa akong pagdadaanan, Papa Dudut, at habang humihinga pa ako ay pagpapatuloy ko ang mabuhay anuman ang problemang dumating. Sana'y maging inspirasyon ang kwento ko sa mga taong nakikinig ngayon. Hindi pa huli ang lahat para abutin ang ating mga pangarap. Maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Treb. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! May iba't ibang klase ng pagmamahal na iyong mararanasan. Merong para sa mahal sa buhay, sa mga kaibigan, sa mga alaga, at sa espesyal na taong makikilala mo nang hindi inaasahan. Ikaw, kabarangay, anong klase ng pagmamahal na ba ang iyong naranasan? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayong araw. Sana po ay nasa mabuti naman ang inyong kalagayan. Physically, emotionally at mentally. Nakakapagod siguro na magbasa at makinig sa problema ng iba't ibang tao araw-araw. Pero gusto ko rin po na malaman ninyong sobrang na-appreciate naming mga listeners ang ginagawa ninyo para sa amin. Mahilig lang po talaga akong makinig sa mga kwento ng buhay na pinapadala sa inyo. Kaya naman lagi ako nakaabang sa Facebook page ng Barangay LS at syempre sa radyo. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw ko na JP. 30 years old na po ako at tubong Angeles City, Pampanga. Masasabi ko na maganda naman ang naging buhay ko. Hindi naman kami sobrang yaman pero hindi rin naman kami naghirap. Sa katunayan nga ay napaaral kami ng mga magulang namin sa isang private school. Ang nanay at tatay ko po ay parehong empleyado sa isang kumpanya sa Pampanga. Kapwa po silang nagsumikap sa buhay. Kaya noong pinanganak kami ng fraternal twin kong si Jeya ay pareho na silang may magandang posisyon doon. Hindi kami noon nawawala ng regalo sa kahit na anong okasyon, mapa-birthday man o Pasko. Minsan nga ay may sorpresa kapag honor student kami sa eskwelahan. 4 kaming magkakapatid at kami ng kakambal ko ang nasa gitna. Panganay po namin si Ate Giselle at ang bunso naman ay si Barry.
Hindi naman po kami kagwapuhan o kagandahan, kami yung tipong sakto lang pagdating sa itsura. Maliban kay Ate Josel na pinakaunang napapansin kapag magkakasama kami. Maputi kasi siya at matangkad para sa isang tipikal na Pinay. Close po kami ng pamilya ko sa isa't isa at syempre lalo na ng kambal ko. Kaya naman kahit na nagkaroon ng unti-unting pagbabago sa akin ay hindi yun naging problema sa pamilya ko. Pero dahil lagi na akong nasasabihan na masyadong malambot kumilos para sa isang lalaki ay naging mahiyain ako. Kadalasan papadudot ay hindi na lamang ako nagsasalita o hindi na ako masyadong kumikilos kapag nasa harap ng ibang tao para wala silang masabi. Buti na lang at alam ko na mahal ako ng pamilya ko. Kaya hindi ako nagkaroon ng hinanakit sa kanila. Hindi ko na rin kinailangan pang mag-out para lubos nilang maunawaan. Sa puntong yun ay nawalan na rin ako ng pake sa mga sasabihin ng ibang tao. Pero syempre papadudot, hindi naman po nawawala yung mga problema natin sa buhay. At doon nga po ako nasaktan ng sobra. Nagsimula ang lahat noong naghiwalay ang ate ko at yung boyfriend niya. 10 taon na kasi silang magkarelasyon kaya hindi namin inaasahan na maghihiwalay pa sila ng mga panahong yon, papadudot. Sabi ni ate, bakit daw makikipag-date siya agad? Hindi pa nga raw natutuyo ang luha niya eh. Yun nga yung punto dun eh. Kasi bakit pa siya mag-aaksaya ng luha sa walang iyang yun? Porke ayaw niya lang muna pakasal, naghanap na ng iba. Kailan mo ba siya nakausap? Kagabi. Ay, bakit naman kasi ganun yung boyfriend ni ate? Ang sarap isa ako eh. May ganun talagang lalaki. Yung handa na magpakasal at magkaroon ng sariling pamilya. Wala naman sanang masama doon kung nirespeto niya rin muna yung desisyon ni ate. Tama, mutual decision dapat yun eh. Tsaka hindi naman yun kawalan kay Ate Josel. Maraming nakaka-appreciate sa ganda niya. Pero sabi ni ate, masyado na raw siyang matanda para magpaligaw pa sa iba. Ha? 37 pa lang naman siya. Bata pa yung ganung edad. Saka lang ako maniniwalang matanda na si ate kapag umabot na siya sa pagiging senior citizen. Tama. Yan nga ang sabi ko sa kanya eh. Na pwede siya makipag-date kahit kailan, kahit saan. Tsaka ano pa bang hahanapin sa ate natin? Responsable naman siya, sweet at matalino. Swerte kaya na magiging boyfriend niya. Di nalugi sa kanya yun no. At ikaw naman ang arte-arte mo. Pero syempre, maswerte rin yung lalaking magiging boyfriend mo. Ang kaso, saan mo naman kaya makikilala yung magpapatibok ng puso mo? Sus, kahit si ate na lang muna. Tsaka alam mo, hindi naman problema kung saan nahanapin yung magpapatibok ulit ng puso ni ate. May dating apps na ngayon ah. Kaso baka naman hookups lang mangyari sa mga makikilala doon ni ate. Alam mo naman yon, kahit nasaktan, gusto pa rin ng seryosong relasyon. Ewan ko ba dyan sa ate natin? Nagpapaka-boring masyado sa buhay. Kung ako lang siya, hindi ako makikipagseryosohan agad. Tama na yung mga one night stand lang na… Uy, ano ka ba? Ang wild mo masyado. Umayos ka nga dyan. Alam mo kung kausap lang natin si ate dito, kanina ka pa binatukan nun. Wild na ba yun? Oo, dapat nga pinakakawalan ka na sa kagubatan eh. Sira! Pero seryoso, ang boring nyo talaga ni ate. Okay na yung mga social media at dating app presence, no? Wala namang masama makipagkaibigan. Pero yung sa hook-up, biro lang talaga yun. Never ko yung gagawin. Pero si Ate Josel pwede. Ikaw pala desisyon ka rin, no? Hayaan mo na lang siya. Di niya trip yung mga dating apps na sinasabi mo. Mas okay kaya yung makilala mo talaga ng personal. O sino bang may sabi na hindi makikilala ng personal yung mga nasa dating apps? Siyempre, makikipag-meet ka dapat. Iba talaga pag single, no? Ako lang ba? Ikaw din kaya? Sus, alam mo naman kung anong gusto ko. Wait, wag mong sabihing may dating app ka na dyan sa cellphone mo. Meron na nga. Gusto mo rin? Akin na phone mo.
Ako na magda-download para sa'yo. Ay nako, wag mo na akong idamay dyan. Ikaw na lang kung gusto mo. Basta mag-iingat ka dyan ha. Baka mamaya masamang tao yung makadate mo tapos… Kalma! Kaya ko to. Nag-iingat din naman ako. Tsaka, kaya nga gusto ko na itry mo para makita mo rin kung paano yung ginagawa ko. Oo na, sige na. Alam ko rin namang di mo ako titigilan dyan sa paandar mo na yan. Sabi mo yan ah. Papadudot ganon kami ng kakambal kong si Jeya, lalo na kapag kapatid namin ang apektado. Pero may mga bagay din talaga na hindi namin napagkakasunduan. Masasabi kong kami ang bumali sa paniniwala ng mga tao na ang magkakambal ay parehong-pareho ang mga gusto sa buhay. Gayon pa man ay si Jay ang higit na nakakaunawa ng bawat ngiti, lungkot at hinanakit ko kahit na childish siya minsan. Kahit na wala akong sabihin, alam niya kung kailan ko kailangan ng kausap at kung kailan ko kailangan na mapag-isa. Sa aming magkakapatid ay si Jay ang tagapagtanggol naming lahat. Pero hindi ko rin naman i-deny na minsan ay naiinis kami sa kanya o kaya naman minsan ay naloloka kami sa mga ginagawa niya. May mga pagkakataon talaga na parang nangihimasok na siya sa buhay namin. Tapos kapag na-bored na siya, maghahanap na siya ng ibang tutulungan o guguluhin. Tulad na lamang sa pakikipag-date ng ate namin. Halos gabi-gabi niyang kinukulit ang kapatid namin na mag-swipe ng mag-swipe at mag-message sa kung sino-sinong lalaki sa dating app. Wala namang magawa si ate dahil nahahawa siya sa sayang ipinapakita ng kakambal ko. Minsan nga ay umuwi si Jeya sa amin na sobrang saya at kilig na kilig. Nang tanungin ko siya, ganito ang nangyari, Papa Dudut. JP! Oh my gosh! May kukwento ako! Hoy, ano ka ba? Kala ko naman kung napaano ka na. Di marunong kumatok, te. Sus! Di ka naman talaga naglalak ng kwarto mo eh. Matutulog ka na ba agad? Hindi pa naman. Hinihintay nga kita. Kasi wala ka man lang text o chat kung anong oras ka makakauwi. Di ko alam kung mag-overtime ka ba sa trabaho o… Kalma, okay? 30 na tayo. Hindi na tayo teenager na papagalitan kapag na-late ng uwi. Oo na. Yan ka na naman sa edad eh. Subukan mo kaya yan ikatwiran kay na mama. Tingnan ko lang kung uubra ka dun. Huwag ka na nga, KJ, dyan. Nawawala tuloy yung excitement ko na magkwento. Ano ba kasi yun? Yung tili mo abot hanggang kanto. Yun na nga. Nakilala ko na kasi yung lalaki makakasama ko habang buhay. Saan? Dun sa may kanto? Hindi no, sama mo. Biro lang. To naman. Kilig na kilig ka kasi dyan. Ano ba yung nakadate mo? Afam? Hindi. Pinoy din. Pero ang guwapa! Paano ako maniniwala sa'yo? Eh di ko pa naman nakikita. Kita mo nga, nakipagkita ka kaagad dun. Tapos di mo man lang sinabi sa akin. Kala ko naman kaibigan mo lang yung imimit mo. Kung sasabihin ko ba sa'yo, papayagan mo ako makipagkita? Kung makikilala ko muna siya ng mabuti, bakit hindi? Kaso wala ka pa nakikwento sa akin tungkol sa lalaking yun. Ikaw ha, naglilihim ka na sa akin. Hindi naman sa ganun. Sige na, magkwento ka na nga lang. Baka sakaling makilala ko naman yung nakadate mo kahit sa kwento mo lang. Saan mo nga ba nakilala yun? Sa dating app. Sabi ko naman sa'yo, effective yun eh. Ilang linggo na rin kami magkausap at kanina nga, nag-decide na kami magkita. Tapos di mo man lang sinabi sa akin? Chill ka lang. Nagkita kami ng lunch. Lunch talaga? Perfect nga yun eh. Kung iniisip mo yung safety ko, maraming tao doon. Maliwanag pa nun. Isa pa, kung hook up lang ang gusto niya, hindi na yun papayag na makipag-lunch sa akin. Paano kung kinukuha niya lang yung loob mo?
Pinapasakay sa plano niya tapos iiwan ka rin. Alam mo ang nega mo. Paano mo nga nasabi na siya na talaga? Unang-una, ang linis niyang tignan. Di ba yun yung gustong-gusto ko? Tapos mas matanda siya sa akin ng 2 taon. IT raw siya pero entry level pa lang. Palipat-lipat daw kasi siya ng work kasi hinahanap niya talaga kung ano yung gusto niya. Yun na yun? Hindi pa kasi ako tapos. Mahilig din siya sa music. Pareho kami. Isipin mo yun, bagay na bagay kaming dalawa. Para yun lang, bagay na kayo agad? Saglit pa nga lang kayo nagkakilala. Alam mo, nakakahalata na ako sa'yo ha. Parang hindi ka masaya para sa akin. Hindi naman sa ganun. Masaya ako kapag masaya ka. Alam mo yan. Pero sana, di mo madaliin yung mga ganyang bagay. Kilalanin mo muna ng mabuti. Tapos iharap mo sa amin. Pagkatapos nun, saka ka mag-decide kung siya na nga talaga. Sige, gagawin ko yan. Pero sa ngayon, hayaan mo muna akong kiligin. Pwede ba yun? Ay, bahala ka, Jeya. Ganon na nga ang nangyari, Papa Dudut. Halos araw-araw nang nagla-lunch ng magkasama si Jeya at ang lalaking nakadate niya. Hanggang sa panahong yon ay hindi pa rin niya sinasabi yung pangalan ng lalaki. Saka ko na lang daw alamin kapag ipapakilala na niya ito sa akin. Palagi ring laman ng mga kwento ng kakambal ko ang lalaking yon, kaya mas lalong na-excite ang pamilya namin na makilala na nga ito. Pero dahil nga kami ang pinaka-close, ginusto ni Jeya na ako muna ang una niyang ipakilala sa kadate niya. Bilang kambal niya, ay mas dama ko ang nararamdaman niya kesa sa pamilya ko. Kaya naman pumayag ako kaagad na mag-dinner kami. Friday night yon at medyo na-late pa ako sa meeting place dahil sa Mexico pa kami magkikita. Nauna na rin doon si Jeya, ako naman sa Angeles City pa noon manggagaling. Nang makarating nga ako sa napagkasunduang lugar, una kong nakita ang kakambal ko. Iba ang dating niya ng gabing yon. Imbes na usual na jeans at formal blouse ay nakasuot ng dress ang kapatid ko. Kulay puti yon na may rose patterns. Nakasuot din siya ng khaki na ballerina flats. Doon pa lang ay alam ko na kaagad na malaking effort ang ibinuhos niya para ma-impress ang lalaking yon. Hindi kasi mahilig sa bestida ang kapatid ko at kahit may kalayuan din yon sa amin ay doon pinili ni Jeya dahil paboritong cafe daw yon nung lalaki. Pagpasok ko doon ay abot langit ang ngiti ng kakambal ko noon habang kumakaway sa akin. Nang makalapit naman ako ay agad na tumayo yung lalaki nung humarap siya sa akin. Iba ang mukha niya. Hindi ko masasabing sobrang gwapo niya pero maamo kasi ang mukha niya. Malinis nga siyang tignan at matikas ang tindigan. Kalmado rin ang vibe niya. Ibang-iba sa taas ng enerhiya ni Jeya. Sa mga sandaling yon ay napaisip tuloy ako kung bagay nga ba talaga sila ng kambal ko. Nang sa wakas ay ipakilala siya sa akin ni Jeya ay doon ko palang nalaman na Ino pala ang pangalan niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, maayos naman ang dinner namin at habang tumatagal, naiintindihan ko na kung ano ang nagustuhan sa kanya ni Jeya noon. Mabait siya at maginoo. Siya ang nagbayad ng bill namin kahit nagpumilit kami ng kambal ko na kami na lamang noon ang magbabayad. Lahat ng kilos niya ay napansin ko. Kahit yung simpleng pagtayo niya tuwing tumatayo din ang kakambal ko. Nakikinig siya sa mga kwento at nagbibigay din ng opinyon sa mga bagay-bagay pero hindi niya pinipilit ang paniniwala niya sa amin. Sakto lang din ang tono ng boses niya. Hindi malalim pero hindi din naman boses ipis. Masayang natapos ang gabing yon para sa aming tatlo. Ang hindi ko lang maintindihan ay hindi lang basta saya yung nararamdaman ko noon. Lalo na noong makilala ko na rin si Ino. Pag-uwi namin sa bahay, ginising pa ni Jeya si ate at ang bunso naming si Barry para magkwento. Hindi niya na rin ako pinatulog para lang may sumang-ayon sa mga sinasabi niya tungkol kay Ino.
Nagpanggap ako na antok na noong oras na yon. Sa totoo lang kasi ay hindi ako mapakali. Gusto ko munang mapag-isa para makapag-isip-isip. Ganito kasi yon, Papa Dudut. Hindi ko na kinailangan na mag-out sa pamilya ko o sa mga kaibigan ko. Hindi kasi ako sigurado sa kung ano nga ba talaga ako. Pero noong gabing yon ay naunawaan ko na. Magkahalong hirap at saya ang nararamdaman ko habang kumakain kami noon ng hapunan. Gusto ko noong titigan si Ino. Gusto ko siyang patawanin tulad ng ginagawa ni Jeya. Kasi ang ganda ng tunog ng tawa niya. Gusto ko siyang makasama, magdamag pero nag-aya na rin noong umuwi ang kakambal ko. Hindi ako nakatulog ng gabing yon at halos gabi-gabing dilat ang mga mata ko sa kakaisip kay Ino. Hindi naman nagtagal ay nagkita kami ulit. Noong sumunod na weekend, dinala siya ni Jeya sa bahay para mag-lunch at para makilala na rin ang pamilya namin bilang manliligaw niya, Papa Dudut. Pero bago pa mag-alas 3, umalis sila ng kakambal ko para manood ng sine. At nang nakabalik siya, si Ino pa rin ang naging laman ng usapan namin. JP, gising ka pa? Gising pa, bakit? May sasabihin lang ako. Pasok na ako Kakauwi mo lang? Oh, Ano yung sasabihin mo? May babasahin pa kasi ako. English novel ulit? Bukas na lang yan, please. Kwentuhan muna tayo. Paupo ako dito sa kama mo, ha? Ay, sige na nga. Tutal, nandito ka na rin naman. Simulan mo na agad para di ako antukin. As usual, tungkol kay Ino. Tapos, Alam mo, ang saya-saya namin kanina. halata nga, halos mapunit ng alabi mo kakangiti oh. Sino ba namang hindi mapapangiti sa kilig kung ganun ka-sweet yung kasama mo? Tapos gentleman pa. Alam ko na yan eh. Wala bang bago? Kwento ka naman nung di ko pa alam tungkol sa kanya. Teka, parang lahat na kwento ko na tungkol sa kanya eh. Pero may gusto pa talaga akong sabihin sa'yo. At gusto ko, ikaw yung una makaalam nun. Ano ba yun? Total, naipakilala ko na siya sa'yo at sa buong pamilya natin. Tapos nakilala ko na rin naman siya ng mabuti. Gusto ko na siyang sagutin. Ha? Bakit parang ang bilis naman? Hindi naman kailangan pang patagalin kung kilala na namin yung isa't isa. Hindi pa sapat yun. Baka sa katagalan, magbago rin yung pakikitungo niya sa'yo. Huwag kang padalos-dalos magdesisyon. Akala ko ba boto ka kay Ino para sa akin? Sa tono mo ngayon parang ayaw mo na maging kami. Hindi yun ganun. Pag-isipan mo munang mabuti. Dapat, yung magiging boyfriend mo, alam mong pang matagalan na talaga. Siguraduhin mo munang di ka masasaktan. May nagmahal ba na hindi nasaktan? Lahat naman nasasaktan, no? Parte na ng proseso yun. At kahit gaano pa natin kagusto na maging perfect ang lahat para sa atin, hindi nag-e-exist yung ganong relasyon. Uy, di ka na nakaimik dyan. Ano pa bang kailangan kong sabihin? Mukhang nakapagdesisyon ka na nga. Nagtatampo ka ba? Or naiinis dahil gusto ko na agad sagutin si Ino? Hindi na mahalaga kung anong nararamdaman ko. Gawin mo kung ano yung magpapasaya sa'yo. Nasa tamang edad ka na rin naman para magdesisyon. Ibig sabihin yan, susuportahan mo na kami ni Ino? Ay, ano pa nga ba? Kaya mahal na mahal kita eh. Yak! Sige na, magpahinga ka na. Tutuloy ko na ang pagbabasa ko. Alis na! Uy, makapagpaalis naman to. Parang ayaw mo na sa akin Pero seryoso, kahit gustong gusto ko nang sagutin si Ino, palilipasin ko muna kahit 2 buwan pa para na rin mas makilala pa talaga namin yung isa't isa. Good girl. Sige na, pahinga ka na. Papa Dudut, selfish man kung iisipin pero nang panahon na yon ay ayaw ko pa talaga na sagutin na ni Jeya si Ino.
Totoo naman yung sinasabi ko na masyadong mabilis kung magiging sila kaagad. Pero bukod pa doon at mas may malalim pa akong dahilan, aaminin ko na ibang naging epekto niya sa akin. Para kong tuliro noon na hindi maintindihan. Hindi mawala-wala sa isipan ko ang mga ngiti ni Ino nung huli ko siyang makita. Paulit-ulit ding naglalaro sa isipan ko ang boses niya at ang maamon niyang mukha. Damang-dama ko pa rin yung init ng palad niya noong kamayan niya ako. At hindi ko pa rin makalimutan yung pakiramdam noong mapalapit ang bibig niya sa leeg ko. Noong pinulot niya yung nahulog niyang kutsara noong nag-lunch siya sa bahay namin. May parte ng pagkatao ko, Papa Dudut, na gusto pang maulit yon. Yun bang gustong-gusto ko siyang laging nakikita? Kahit na hindi ko aminin, alam ko na nagugustuhan ko na si Ino. At habang tumatagal, yung nararamdaman ko sa kanya ay hindi na simpleng paghanga lang yon. Sa kabila ng nararamdaman ko para kay Ino, kaya ko namang itago na lang yon at hindi na hayaan pang malaman ng iba. Lalong-lalo na si Jeya. Batid ko naman kasi noon na masasaktan talaga siya kapag nalaman niya na pareho kami ng lalaking nagugustuhan. Pilit kong nilabanan yung nararamdaman ko para kay Ino hanggang sa magkaroon ng isang pagkakataon na magiging daan para maging mas malapit pa kami sa isa't isa, Papa Dudut. Jeya, okay ka lang ba? Okay lang ako. Pwede ba akong pumasok? Sige, pasok ka na. Okay ka lang ba talaga? Sabi ni Barry, hindi ka pa raw kumakain mula pa kaninang umaga. Ay, may sakit ka na nga, nagpapalipas ka pa. Paano ka gagaling yan? Andito ka talaga para manermon? Andito ako para pilitin kang kumain. Nagluto ng sinampalukang manok si Mama. Dadalang kita rito mamaya. May iba ka pa bang gusto? Wala na. Yung sabaw na lang mamaya. Sige, babalik na lang ako dito. Dadalang kita ng sabaw at konting rice. Di pwedeng di ka kakain. Istrikto naman ang nurse ko. Correction, stricta. Oo na. Ikaw talaga. Alam ko naman yun, no? Sige na. Dalhan mo na lang ako ng may... Sandali. Bakit? Nawala sa isip ko na birthday pala ni Ino ngayon. Ngayon talaga? Oo, sigurado ako. Pero, hindi naman ako pwede makipagkita sa kanya ng ganito. Baka mahawa pa siya sa akin. Sayang. Gusto ko pa naman sanang bigyan siya ng cake. Bumawi ka na lang sa susunod. Late birthday gift na lang ibigay mo. Ha? Ang pangit naman kung ganun. Gusto ko ngayon pa rin maibigay sa kanya. Ay, paano mo nga gagawin? May sakit ka. Ikaw na lang. Ako? Anong ako? Ikaw na lang ang bibili ng cake at magdadala sa kanya. Ano? Uy, ayoko. May lakad ako. Wala ka namang trabaho ngayon eh. Sige na, please. Kahit idaan mo lang sa kanya, please. Hindi nga pwede. May pupuntahan ako ngayon. Ang layo pa ng iikutan ko kung pupuntahan ko pa si Ino. Sige na, please. Cake na nga lang may bibigay ko sa kanya eh. Basta, ayoko pa rin. Ikaw na lang magbigay sa kanya. Bumawi ka pag okay ka na. JP naman eh. Kaya mo na ba talaga akong tiisin? Sige na, please. Konting oras lang naman yun. Wag na kasing makulit. Hindi kita titigilan hanggat hindi ka pumapayag. Kahit ano pang sabihin mo, ayoko pa rin. Di ba ikaw yung favorite kong kapatid? Di ba tayo yung pinaka-close? Anong cake ba gusto mong ibigay kay Ino? Yan ang gusto ko sa'yo eh.
Kung di lang kita kakambal, naku! Pero kakambal mo ko kaya wala ka nang magagawa. Kung wala ka lang sakit, malabong pagbigyan kita dyan sa gusto mo. Kilalaking tao ko tapos ako magbibigay ng cake kay Ino? Ano na lang iisipin nun? Lalaki ka dyan. Hoy, lokohin mo na lahat, wag lang ako. Kahit utot mo, alam na alam ko kung galing sa'yo. Shh! Huwag ka nang maingay dyan. Akin na pambili mo ng cake. Di yun libre. Pwedeng appear na lang. Papadudod sa kabila ng pagtanggi ko sa hiling ni Jeya, may parte pa rin sa akin na nasasabik ako na makitang muli si Ino. At hindi lang yun ordinaryong araw kundi espesyal mismo para sa kanya. Iba ang sayang nararamdaman ko ng oras na yon. Pero noong kaharap ko pa ang kakambal kong si Jeya ay hindi ko pa yon magawang ilabas. Bukod kasi sa mausisa ang kapatid ko ay madali lang niyang mahuhulaan kung ano ang tumatakbo sa isipan ko kapag nagpakita ako sa kanya kahit na isang palatandaan lang. Isa pa ay lalaking-lalaki naman ako kung umasta kapag kaharap ko si Ino. Kay Jeya ko lang na ipapakita yung pagiging malambot ko dahil hindi pa naman ladlad yung pagiging bakla ko noon. Aminado ako na wala naman talaga akong lakad ng araw na yon. Nagsinungaling lamang ako kay Jeya para magkaroon ng matibay na dahilan para tanggihan ko ang kahilingan niya. Hindi kasi makakatulong kung muli kaming magkikita ni Ino, lalo na't sinusubukan ko na noong kalimutan kung ano man ang nararamdaman ko para sa kanya. Dumaan ako sa kilalang bake shop sa amin bago dumiretso sa bahay ni Ino. Kapansin-pansin yung kakaibang ngiti ko ng mga sandaling papunta pa lamang ako doon. Hindi ko na kasi noon mapigilan yung excitement ko sa muli naming pagkikita ni Ino. Sa pagkakataong kasing yon, kaming dalawa na lamang talaga ang magkakausap at wala ang kakambal kong si Jeya. Hindi naman sa natutuwa pa ako at nagkasakit ang kakambal ko pero hindi ko lang talaga mapigilan noon na maramdaman yon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, pinaghalong kaba at excitement ang naramdaman ko habang nasa biyahe papunta kay Ino. Ingat na ingat ako sa cake na bala kong ibigay sa kanya. Kahit kasi pinabibigay lang yon sa kanya ni Jeya, ako pa rin ang pumili ng disenyo ng cake at siguradong magugustuhan niya yon. Sinigurado ko din na secure yon kahit malayo-layo pa ang ibabiyahe ko. Batid ko na maling maramdaman yon, lalo na at nagkakamabutihan na sina Jeya at Ino. Pero wala naman akong balak na guluhin ang anumang namamagitan sa kanila. Gusto ko lang maranasan na makitang muli si Ino. Kahit yun lang ay masaya na ako. Kontento na ako. At hindi na ako maghahangad pa ng higit pa roon para sa amin ni Ino. Ayaw kong isipin noon na pagsisisihan ko ang araw na yon. Minsan lang kasi akong mabigyan ng ganong pagkakataon. Minsan lang akong makaramdam ng kilig at maging ganon kasaya. Pero dahil doon ay minsan ay naiisip kong ibalik ang panahon. At gusto kong panindigan na lamang yung madalas na biro sa akin na malambot lang daw ako pero manhid naman ako. Yung tipong di naman nagkakagusto sa iba. Pero sadya nga yata talaga na may mga bagay na hindi na natin kontrolado. Mangyayari at mangyayari pa rin po ito. Gaano man natin ito pigilan at iwasan. JP, salamat sa pagdadala mo ng cake ha. Bumiyahe ka pa talaga para dito. Wala yun. Bilin kasi talaga sa akin yan ni Jeya. Baka kapag di ko ginawa sabunutan ako nun. Ano palang plano mo ngayon? Well, gusto ko nga sana bisitahin kapatid mo ngayon pero inunahan na niya ako eh. Nag-text siya na wag na lang daw muna akong tumuloy dahil may sakit nga siya. Ayaw niya kasi na mahawa ka. Yun na nga yung naisip ko kanina. Tinawagan ko pa nga siya pero hindi na nakasagot eh. Baka nakatulog na. Malamang knockout na yun. Pinainom kasi ng antibiotics eh.
Dito ka lang ba sa bahay mo? Gusto mo, one round tayo? Para ma-celebrate naman natin birthday mo kahit papaano. Pasensya na, baka may lakad ka. In-invite lang naman kita pero pwede ka rin tumanggi. Sigurado naman ako na may mga kaibigan kang nagyayaya sa'yo. Hindi lang ako sanay na may nagyayaya sa akin. Sa totoo lang kasi akala ng iba ang sungit-sungit ko. Pero ang totoo mahihain lang ako at ayokong may masabi sila. Ano namang sinasabi nila? Mabait ka naman ah, mukha ring matalino. Tsaka may itsura ka naman. Kaya nga bagay kayo ng kapatid ko eh. Ikaw rin naman. Kung makapagbigay ka ng compliment, parang hindi mo naiisip yun para sa sarili mo. Hindi talaga. Pareho lang tayo. Mahihain din ako. Ako nga, laging nasasabihan na masyado raw akong malambot para sa isang lalaki. Kaya ayun, kaysa naman may masabi sila, sinanay ko na lang sarili ko na lagi akong tahimik. Hanggang sa nakasanayan mo na lang, ganun ba? Ganun na nga. Di naman bagay sa'yo maging bakla. Sila lang nag-iisip nun, kaya hayaan mo na lang sila. Natawa ka pa tuloy dahil sa sinabi ko. Huwag ka ma-offend ah. Natawa lang ako kasi nakaka-relate ako sa'yo. Pinili ko rin kasi manahimik na lang. Kesa naman kung ano-ano pa yung masabi nila tungkol sa akin. Kaya pala, tsaka ang amo rin kasi ng mukha mo. May potensyal ka. Ha? Anong potensyal? May potensyal maging bakla o pumatol sa bakla. Loko! Oh, kala ko ba siya tayo? Simulan na natin. Oo nga pala no. May mga ala ka ba dito? Wala eh. Di naman kasi ako mahilig uminom. Tuwing may okasyon lang talaga. Kung ganun, sa labas na lang pala tayo. Libre mo? Ha? Oo. Oo, libre ko na. Binibiro lang kita. Ako yung may birthday. Kaya ako yung manlilibre. O sige, sabi mo eh. Magdamag kaming nag-usap noon, Papa Dudut. Naging laman ang usapan namin yung tungkol sa buhay at mga pangarap namin. Pati na rin mga hinanakit sa trabaho, problema sa sarili at sa pamilya. At kahit natapos na yon, magka-chat pa kami habang pauwi. Hanggang sa halos yun na nga ang maging routine namin sa pang-araw-araw. Palagi pa rin silang nagla-lunch ng kakambal kong si Jeya. Kami naman halos gabi-gabing nagkikita pero walang nangyayari sa amin noon. Madalas ay nag-uusap lamang kami kaya naman inisip ko na walang masama sa ginagawa namin. Pero kahit minsan ay hindi ko tinanong si Ino kung alam ni Jeya na naging close na kami. Kahit naman hindi ko yon itanong ay alam ko ang sagot. Kung nabanggit niya man yon kay Jeya, malamang ay tinanong na ako noon ng kakambal ko. Kasabay ng closeness namin ni Ino ang unti-unting paglungkot ni Jeya. Napansin namin ng pamilya ko na madalas na akong ginagabi ng uwi. Kahit na may alam na sila na bakla ako, batid ko rin noon na handa pa sila. Handang marinig yon mula sa akin. Kaya inilihim ko na lamang yung tungkol sa pagiging malapit namin ni Ino. Si Jeya naman ay ramdam na niya na unti-unti nang nawawala ng gana sa kanya si Ino. Pagulong niyang ikinuwento sa aming tatlo na minsan na niyang niyaya sa motel si Ino pero hindi raw ito pumayag. At nagkwento pa siya na kahit maagang umalis noon sa office si Ino ay parang lagi itong puyat. Alam kong nagsalita na dapat ako noon pero hindi ko yon magawa, Papa Dudut. Labis ako nagsisisi sa kaduwagan kong yon dahil habang tumatagal, lalong lumalala ang sitwasyon para kay Jeya. Pero para sa akin ay parang lumiliwanag ang mundo ko ng dahil kay Ino. Hanggang sa umabot na kami ni Ino sa punto na hinahalikan na niya ako sa labi ko. Nasa isang bar kami noon at nagiinuman pagkatapos ng trabaho namin. Tinawagan pa niya yung naging reaksyon or tinawanan pa niya yung naging reaksyon ko dahil hindi ko nga inaasahang gagawin niya yon sa akin. Pero pagkatapos noon ay nagkwentuhan lamang ulit kami na parang walang nangyari. Umuwi akong lutang sa kilig at lasing sa alak. Kwento at tawanan kasama ang lalaking gustong gusto ko. Pero hindi inaasahan ang nangyari pagdating ko sa bahay, Papa Dudut.
Jaya, 4:00 pa lang ng umaga. Aga mo naman nagising. Saan galing yung dalaga ng pamilya? Ano nangyari sa'yo? Parang bad trip ka yata. Wala ka pang tulog, no? Sagutin mo na lang kasi yung tanong ko. Lumabas lang pagkatapos ng trabaho. Halata nga. Amoy alak ka eh. Oo. Medyo naparami nga inom ko eh. Naparami? Kasi enjoy na enjoy ka, no? Bakit ba ganyan tono ng pananalita mo? May problema ba tayo? Tatanong mo pa talaga? Pwes meron, JP. Malaki. Ano bang sinasabi mo dyan? Sino yung kasama mo kanina? Ha? Di nyo naman yun kilala. Sinungaling! Sinungaling ka! Mula 7 p.m. hanggang 3 a.m. magkasama kayo ni Ino! Sinundan ko siya kasi may kutob na ako na may iba na siya nagugustuhan kaya nawawala na siya ng gana sa akin. Handa na ako manabunot eh! Kala ko kasi babae tapos nung nakita ko, ikaw lang pala! Ang kapal na mukha mo, JP! Jaya, magpapaliwanag ako. Paliwanag? Ano yung papaliwanag mo, ha? Yung kagaguhan mo na itinago mo sa akin? Grabe ka! Magkasama lang tayo dito sa bahay. Ang dami mong pagkakataon para sabihin sa akin yung totoo pero wala. Sinadya mong itago para maging masaya ka. Makinig ka muna, please. Bakit ako makikinig? Ha? Ang landi-landi mo! Kunwari ka pa tahimik pero mas makati ka pa pala sa higad. Di mo man lang inisip yung mararamdaman ko. Hindi mo man lang ako nirespeto. Jaya, walang nangyari sa amin ni Ino. Nagkataon lang na kailangan niya rin nun ng makakausap. Kailangan niya ng karamay. Sa ano tingin mo sa akin? Kaaway niya? Hindi. Hindi na ako magtataka kung siniraan mo na ako sa kanya para maging malapit kayo sa isa't isa. Malamang palagi niyo akong pinag-uusapan. Oo, aaminin ko. Napag-uusapan ka namin. Pero hindi kita sinisiraan. Natural lang naman na mapag-usapan yung pamilya. Pamilya? Sana naisip mo na pamilya mo rin yung sinaktan mo sa ginawa mo. Sana naisip mo na habang ang saya-saya mo na nakikipag-usap sa kanya, may kapatid ka pala na nasasaktan, di ba? Maniwala ka man o hindi, hanggang usap lang yung ginagawa namin. Wala nang iba. Wala rin kaming relasyon kung yun ang iniisip mo. Kahit ano pang sabihin mo, ahas ka pa rin! Inagaw mo siya sa akin! Sinadya mo na magustuhan ka niya! Sa tingin mo, bakit mas nagustuhan niya ako, ha? Tanungin mo yung sarili mo kung bakit hindi umaabot ng madaling araw yung pag-uusap nyo. Tanungin mo kung bakit hanggang lunch at sine lang kayo. Kaninong boses lang ba yung lagi niyang naririnig? At ipagmamalaki mo pa sa akin na inaabot ng madaling araw yung pakikipaglantian mo sa kanya? Talaga ba, JP? Hindi ko yun ipinagmamalaki. Gusto ko lang maintindihan mo kung bakit nagsawa na siya sa'yo. Ang kapal na mukha mong sabihin yan! Malanti kang bakla ka! Alam mo, sana hindi na lang kita naging kapatid! Ikinahihiya ako na naging kakambal kita! Bakla! Papadudot, yun na nga ang huling usap namin ni Jaya. Nang sumunod na araw, tumawag sa akin si Ino para sabihin na pinagmumura siya ng kakambal ko sa tindi ng galit nito sa aming dalawa. Niyaya kong lumabas si Ino para pag-usapan yung nangyari at pumayag naman siya. Dahil doon ay mas lalo kaming nagkaintindihan. Pagkatapos nga ng araw na yon ay lalo naming naunawaan kung ano at kung sino kami. Pero may kapalit naman ang lahat ng yon. Bagamat nararamdaman ko na mahal pa rin ako ng mga magulang ko ay alam kong medyo napalayo na ang loob ng papa ko sa akin. Si mama naman ay iniiwasan at ayaw niyang pag-usapan na finally ako naman ang may relasyon. Si Ate Josel halatang kampi rin siya kay Jaya. Yung bunso lang namin na si Barry ang tanging walang pinagbago sa pakikitungo niya sa akin. Payuhan mo naman po ako, Papa Dudut, at ng inyong mga tagapakinig kung ano ang dapat kong sabihin o gawin para bumalik ang lahat sa dati. Para mahalin pa rin ako ng kakambal ko kahit ako ang pinili ng lalaking mahal niya.
Sabihin mo naman po sa akin kung paano ko maipapakita sa pamilya ko ang tunay na ako ng walang takot habang nagmamahal sa lalaking pinili din ako. Hanggang dito na lamang po muna ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbabahagi nito at gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS para sa pagbibigay ng pagkakataon sa aming lahat na maibahagi ang kwento namin sa ganitong klase ng programa. Muli maraming salamat at mabuhay po ang Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, JP. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever